guys, at nagbabalik ang inyong feelingerong Seaman Vlogger, Boy Buknoy here, and welcome back to my channel. So for today's vlog guys, simple lang yung gagawin ko. Gagawin ko is yung mga public announcement na ginagawa ng mga airline, Cebu Pacific actually, in different language and dialect. So we'll see kung magagawa ko ng tama, especially dun sa mga dialect na hindi ko talaga sinasalita or hindi local dialect ko. Yung local dialect ko is Hiligaynon. Tapos syempre comfortable din naman ako magsalita ng Tagalog and then English. But some local dialects hindi ko syempre masyadong salita. Bisaya medyo nakakasalita ng konti pero yung intonation, yung accent iba. Because my mom is from Bantayan Island, Cebu, so medyo may Bisayan blood ako, half Bisaya, half Aita, joke. So yun guys, we'll see kung magagawa ko ng tama yung mga public announcement na ginagawa nila. And yung mga pala guys, yung mga tao na napakagaling magsalita, sobrang bilib ako kasi parang nadadala ka nila sa salita. Katulad ng mga ng mga politiko, di ba, pag magaling magsalita, parang wow, parang napapawaw tayo. Tapos feeling natin napaka-intellectual nila, napaka-smart nila. So ganun din ako. Pag may makikita ko ng mga tao na sobrang galing magsalita, na-amaze ako. So, aminin man natin or hindi, believe talaga tayo guys, 'di ba, sa mga tao na magaling magsalita. So, nasa sayo na yan kung papaniwalaan mo sila, the way sila magsalita, o humugot pa. So, yan guys, we'll see kung magagawa ko ng tama yung public announcement dito sa naginaw na gagawin ko. Ladies and gentlemen, we have just landed at Ninoy Aquino International Airport. Cebu Pacific Air welcomes you to Manila. On behalf of your flight deck crew headed by Captain Sanchez and First Officer Regilas, together with your in-flight cabin crew team of this flight, we thank you for making Cebu Pacific your airline of choice. Mga kahigalahan, maupay pag-abot nato sa internasyonal na tumpahanan sa Mactan, Cebu. Ang Cebu Pacific Air mihangyop kaninyo sa dakbayan sa Subo. Sa ngalan sa mga nagpasimula sa atong lupad, yagi pangunahan ni Kapitan Itor ug unang opisyal katubag sa kinatibukan ug punla, dako namon pagpasalamat sa padayon nga pagsakay ug pagpili sa Cebu Pacific. Maayong pag-abot. Damii Gospodo Uprobo Smos Vietelli na Ninoy Aquino International no Scratchno Loco Dubro Dosli Manelo Pusdrab ud Cebu Pacific Air ud Strani Pusadi Aviona i Kapitana Biputnika Ibrobog Chasnika Ameda i Kabenskog Osobla na Uvum Leto Mibam sa Walyulemo na Leto sa Nosyom Kumpanyom Cebu Pacific Air Serdachan Pusdrab. Mga tuto kag Inday, ginabi-abi namon ang inyo pag-abot diri sa Bacolod Silay Airport. Malipayon nga pag-abot diri sa Bacolod. Sa ngalan ni ginapangunahan ni Kapitan Morones, kag unang opisyal dili kag sa bilog nga grupo sang Cebu Pacific Air, dako gid ang amon nga pagpasalamat sa padayon nga pagsakay kag pagpili sa Cebu Pacific. Malipayon nga pag-abot. Kalalapag lamang po natin sa paliparang pandaigdig ng Ninoy Aquino. Maligayang pagdating sa Maynila. Sa ngalan po ng bumubuo ng lipad na ito na pinangungunahan ni Kapitan Lihano, sa tulong ni Unang Opisyal Aquino at ng inyong lingkod ng mga cabin crew, kami po ay nagpapasalamat sa patuloy na pagtangkilik at pagsakay sa Cebu Pacific. Maligayang pagdating. Namaskar, DBO Sajanu, Hamabi, New Delhi Antrastri, Hawaii Adipar, Uttarni Walihi. Cebu Pacific Air, Apka Mumbai, Nizwaga, Kartihi. Hamari Flight Ki, Kaptanakas, First Officer Sabari or Sabhi crew members, Apka Janyawad, Kartihi. Cebu Pacific, Apki, Pasandida Airlines, Rahi, Namaste. And that would be all for this vlog guys. Hope nag-enjoy kayo sa mga public announcement na ginawa ko in different language and dialect. So
For more videos guys, just hit the subscribe button and then like, comment down below kung gusto nyo magpa-shoutout sa mga next vlog ko. Tapos para updated kayo sa mga vlogs na gagawin ko, click the notification bell. So this is Boy Buknoy once again, always saying bon voyage, keep safe guys, bye. Before anything else guys, I would like to say thank you sa lahat ng mga nanonood ng vlog ko. And then especially sa mga anak ng mga kasama ko dito sa barko, sa kay Kyla, sa anak ni Dante Katubag. Hi Kyla, thank you for watching my vlog. And also sa twins ni Junicio Lejano na sina Den and Jen. Thank you for watching guys. And sa mga anak ni Lorlia Ituran sa asawa niya, thank you for watching. And then sa girlfriend ni Rafael Ridilas na si Lisette Love. Hi Lisette, thank you for watching my vlog. And then sa friend ni Adriano Sena Dabur, thank you for watching my vlog. And then guys, tingnan niyo, umabot na ng Croatia yung vlog ko. Nanunood na sila sa Croatia. So sikat na si Boy Buknoy, feeling sikat. So for more cool and funny videos, please subscribe to my channel and then hit the notification bell para updated kayo sa lahat ng mga vlogs na gagawin ko. And comment down below kung gusto niyo magpa-shoutout guys. And then please like, share, and subscribe. So, this is Boy Buknoy always saying, bon voyage, keep safe guys, bye. Thank you for watching.